Sa hanay ng mga masasarap na kapihan ngayon, tunay ngang umaangat ang mga establishments na may pagpapahalaga sa fresh ingredients and overall dining experience. Ito mismo ang dahilan kaya ang Gourmet Cafe patuloy na dinadayo ng Pinoy foodies tuwing namamasyal sila sa Silang Cavite. Food Explorers, dito sa Gourmet Cafe, we have 3 kinds of beans na pwede nyo i-mix or pwede kayo mag-customize ng sarili nyong beans. Then, pwede natin i-grind ng grind size na para dun sa magagamitin yung equipment. Sa farm tour, makikita nyo po yung aming farm, yung plantation namin. Pwede kayong mag-lettuce picking for activities, pwede kayong mag-herbs planting. Sa farm tour, makikita nyo rin po yung civet cat namin, which is nagpo-produce ng civet coffee na it's one of the most expensive coffee around the world. Ang Alamid coffee beans ay nagmumula sa coffee cherries na kinain at idinumi ng civet cats. Ang prosesong ito ang nagbibigay sa Alamid coffee ng distinct flavor nito. Bukod sa Pilipinas, may sariling version din ng Alamid ang mga bansang Vietnam at Indonesia. So hindi ganun katapang yung amoy niya, pero flavor, very earthy. Very earthy yung flavor niya. Hindi acidic, hindi maasim. Which, napapaisip lang ako na paano ba tong flavor profile niya kapag medyo mas lumamig na siya. Kadalasan kasi sa coffee, kapag lumalamig na siya, mas lumalabas yung acidic na flavor profile niya. Ito kasi, para mga 60-70% earthy yung flavor niya. Which is not your usual flavor profile kapag umiinom ka ng kape. And I think it's better to experience na rin kasama yung kanilang, isa sa mga bestsellers, yung kanilang pinwheels. Which is a combination of their mocha and yung ating chocolate. Ito yung mga tipo ng mga nabibili sa bakery ng kabataan ko na very familiar yung flavor. Alam ko na kung bakit ito bestseller. And of course, when you're having a coffee experience, isa sa mga pinagmamalaki nila dito talaga. It's good to know yung journey ng beans mo. So they have here from the south, yan Apo, Daguma, Kitanglad, and Matutum. So yan, and of course, from the north, yung ating Atok, Barako, and Sablan. Ito yung tinitikman natin ngayon, yung kanilang civet. If you cannot get enough of your coffee cravings, meron tayong on the go, yung mga drip-on natin na pouches. What you would also appreciate here sa Gourmet Cafe is the way they would use yung mga available products nila. Rosemary, malunggay, and other herbs. Like yung mga biscuits natin dito. Yung cookies natin, this is pesto. And we also have yung malunggay. And then we also have yung ginger and yung ating rosemary. Not your usual combination of flavors, pero amoy pa lang. Ito yung ginger, lalong-lalo na amoy mo. Pesto, very curious ako. I haven't tried that before. Na-retain niya yung freshness ng basil, which is, I'm pretty sure, very hard to do. Masyadong sensitive ang basil kasi with heat na-tone down yung flavor niya kapag naiinitan siya. Pero ito, buhay na buhay yung flavor. Biglang humahabol yung sweetness na meron siya, which is saktong-sakto lang, hindi siya sobrang tamis. Perfect for your coffee experience. Gourmet Coffee also has some refreshing drinks to offer para naman sa mga hindi mahilig magkape. Food Explorers, isa sa mga binabalik-balikan dito is yung mga farm-to-table experience dito sa Gourmet Silang. Gagawa tayo ng isa sa pinakamasarap na herbs, which is yung mandarin twist. This is really interesting. All right. This drink, lalong-lalo na dun sa mga mahilig sa Western flavor profile,
ang bumubungad sa'yo is yung rosemary flavor. Very strong siya. Ako na-appreciate ko kasi sobrang favorite ko na herb ang rosemary. And then, as you swallow, doon humahabol yung slightly bitter and medyo acidic na flavor profile nung mandarin natin. I actually like this drink. Ito naman yung tinatawag na strawberry mint surprise po. So yung ating strawberry mint, very strong yung aroma ng strawberry. Siyempre, of course, yung mint. And yun na. It's more of a sweetness ng strawberry. Tapos, very subtle yung hint ng kanilang mint. Talaga namang patok ang lumpiang hubad sa kahit anong handaan. Kaso kung medyo nagsasawa na kayo sa ganitong klaseng lumpia, pero gusto nyo ang sustansya ng gulay, gagawa tayo ng version na yummy na, crunchy pa. So we have different root crops. We have carrots, we have sweet potatoes, and we also have purple yam. Sasabay ko na rin yung ating sweet potatoes. So yung ating mga root crops, naprito na natin. Siyempre, hindi yan magiging lumpiang gulay kung wala yung pinakamasarap na sauce. So we have our pan, binawasan ko lang ng excess oil, generous amount of garlic, and then yung ating liquid. We are going to season this with oyster sauce. And then hayaan lang natin siyang ma-reduce hanggang maganda na yung consistency niya. To finish off our sauce, generous amount din ng peanut butter. Pwede na mag-plate. Wala